EB70 po, meron po tayo yung QC Pass, no? Certificate ng unit po. Katunayan po na pumasa po siya sa quality check control before po mag-ship po dito, ma'am. And then the user manual po, ma'am. And then the warranty card also. Accessories po ng unit po. Battery charging po, partly charging po, ma'am. Charger po, ma'am. And then the solar po, ma'am, na wire, MC4 connector for solar charging po. And then yung hard charging. And then yung connector po for the charging po, para charging unit. Which is, i-demo po ni Kuya later. And then, factory charging po is 80% po. 80% po siyang factory charge. 80% po. Right po, working naman po. Working for DC po. DC output po. Both po is working po. Yes po. May output po siyang na 15 output po, ma'am. Check mo. And then, sa wireless charging nung pa-check na lang po kung working po. And then sa USB naman po. Okay na sir, thank you. Hindi sa USB po. May natin. Charging po. Okay. Off natin, ma'am. Charging naman po siya. Off po na. So dalawa po yung charging niya. And then easy naman. Okay naman po siya. Working. Working naman. Yes. Working. Working. Okay. Working. Working din. Yes po. And then yung Tapos yung... flashlight. Oh, may tatlong... Yes po. May tatlong ano po siyang type po. Type. Oo. If ever na-i-off po natin, long press lang po dito sa dalawa. Okay. For example, this one, long press lang. Automatically shutdown na po siya. So, tatry na lang po ni Sir for charging po. Kung charging po siya. Saan area? Dito. Pag nag-green po siya, hindi, pag nag-green po siya, charging na po siya. Charging na siya. Tapos pag nag-green na rin po siya, full charge na po siya. Tapos makikita na rin po dito. Agree na, Apo. ano, full Full charge. charge na. Oo. Okay na po. Okay na po. Okay na. Thank you.